Oh, ingnas mamali na ma, magpahit og siupaw, duha ka buok. Nagsami ko yan, doy-doy. Lakaw, painom dumi lang si Mama Lynn. Kumato mo sisi. Lakaw. Painom dumi, katagaan mo si Kuya Doy-doy. Kaya mangangan mo siupaw ha. Pagdala dito yakot. Magdala tag yakot. Lakaw. Dala mo yakot ba kay? Aron mo inom. Okay, aron ikaw. Kaya tagaan ko ni mo si Kuya Doy-doy dito. Ikaw. Ang yakot ingnon manimo nga kuan tagaan lang kana ko doy kay ako ama ni doy tagaan lang kana ko ha ina nga tagaan lang kana daw ha sapatos ni kuya anday tara jung ay tara lung kana lung kana mo laga na gis ayo kay dili pa man mo larga ang motor kay walay gasolina. Ayay, nahutdan og gasolina. Na. Di naman na. Wala kasi. Agoy, wala na gasolina di ay. Wa na. Nya dugay na mo magato sa NCC karon. Tara na dala na skis. Kaya na sabi ka itong ano yung buhok para magwapa ka sa make-upan na sabi ka lipstick ka. Kaya na uy, katupo naman ka, di na ka mag-lipstick. Muban to no? Oh. Buka balas sa baba to. Iyak ano ba?
tani ini huwi kira ko boto. Ah. Ano yung tangkal mo? Bot, tinawat. Oh. Ah. Ang tangkal? Okay, ready? Get set, go! Okay. Ayaw ni Mama o explain. Okay, mga anak, inanin mo muna, kami na. Okay, balik ka lang kasi ulit. Daling araw ko mga kaon. Huwag ko kasi mo kung pinagkakaliot na. Ano naman, nanood na ninyo mga. Balik siya sa likod.
sa balay. Ako balay, pwede na ba yung layuan? Muna, ulat-ulat sa mo. Samtang nag-ulat mo, isa pa na akong masugo dito, Michelle. Paki-check lang ko sa sala na mo. Naikisulod og silupig sa, basta silupig na naay sa kapad na hilo, ay sa kapad na dagong, naapoy hilo. Okay. Nagkinahanglan mo buhat at ilibet. Nagagi sila o dagong. Okay, mo na ang mga paabtikay mga mata sa atong mga senior citizen. Okay. Pwede mo gamit o okay. Pagdaan mo sila o duha ka dagong. Kaya sila na yung mag-divide sa hilo. Ang kaltsuhos, makipag-unsay. Masking maggamit o microscope, pwede gapon. Distribute sa telebet sa dagong o sa hilo. Sa ang nakakabalo, mo raise lang sa ilang kamot. Ayaw na mo dagan. Okay, name that you number 1.
para sa mga senior citizen na ay cash prize na. Okay, senior citizen number 1, Sister Lydia. Second prize, Nanay Premia. Kasi 20% discount. Okay, and third, isa to. Isa to, third. Consolation out there. Okay, right? Okay, isa. Nanay Corazon. Okay, si Nanay. Okay. Load, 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 load. Load. Okay, ang dapat ng cellphone for another 100 peso prepaid load from Globe. Okay, ready? Cellphone ready? Okay. Asa sa Bible makita ang walay kalainan ang dato ug kabus kay ang Ginoo man ang nagbuhat kanila. Walay kalainan ang dato ug kabus kay ang Ginoo man ang nagbuhat kanila. Letter A, Proverbs 21:2. Letter B, Proverbs 22:3. Letter C, Proverbs 22:2. Go! Okay, ayun naman doon ha. Kaya ako ba tayo dili nakakita? Okay, just type D-I-D-I space answer then pangalan. Sa center at the level. Anak, center. Okay, round 3. Mali, okay. Di una ang pangalan. Oh, that following instruction, 0. Okay. Okay, you're gonna send wrong. Okay, wrong. So, dagan kay isa. Isa ka mo. Nag-send po man. Okay, basa ko duha. Pag mali, sorry. Ha? Okay, wrong answer. Okay, last. Wrong answer. Okay. Ako na lang ni apilo kay saya. Mali, Okay. So, ang ano, mga young people, magpatunga, magrupo tag tulo.
Okay. So, walay microphone. Gamit ba tayo microphone para sa answer? Dili, no? Dili tayo gamit. Kaya basi o mali po sa isa niya. May usapon na po ito sa kagrupo. Okay. Tama. Okay. Yan na. Tama na na. Okay. So, wala na tayo. Final next song. Final. Okay. Kabalo po mga hawak na kayo. Kailangan tanungan ang linya. Ayaw mo dikit sa isa ka grupo. Layo-layo damay. Para may makadungog. Ayaw ninyo padugay yung silingan. Ha? Okay. Kaya hindi na nakabot sa likod. Okay. Tabang o bantay. Okay. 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 Go! Ang lingkod ang mag-report. Ang lingkod ang mag-report. Hinaya yun. Pwede makaabot sa silingan. Okay, facing kayo sa tubangan pag nahuman. Okay, dagko kayo bante. Pag human ang report. Okay, another. Okay, group B ang nauna. One for group B. Okay, second, another. Okay. Ang second katong nag-answer. Ang nag-answer mo yung napunto second. Siya na po yung buhat tubang. Okay. Okay, dito sa tuna para idagan ninyo. Ready? Okay. Sabi ko sa idagan. Okay? Ready? Letter B. Go! Tanungan niya. Ayaw sa kong kinangan. Okay, report! Wrong! Okay. Heart. Okay. Ano nag-answer doon na po dali? Ang nag-answer, sige na, dali. Next. Ang nag-answer, sige na. Okay. Inyong linya ninyo. Okay. Okay, una. Go! Ay, kusog na kaayo, iminting mo. Napot ka dali sa kuha. Okay, 3-0-0. Okay, next. Agoy! Okay. Pero kanon, pagdili ka ni matawag ang inyong disqualify. Okay, disqualify ka? Okay. So, kaya gusto ka magpapinsi, sir. Ito yung sakyan ni Luwa. Kita mo ba? Okay, sunod. Isa may nagdamit ani. Okay, letter I. What? Oo, sa'yo ko sa ka. Ay, sakay, ito na ka. Joy, ha? Ready? Get set, go!
Okay. Tara, banda. So, group C, halaman sa group C. Okay. Tignan mo ang time, 3 versus 3. Okay. Sayun pa yung kaayo. Sayun pa na yung ko. Sa balay ba? Malingki ko daan sa itong tabaunan kuya bubo. Okay. Ano, wala pinagtulang na naikuan kindi. Premyo. Mang kaning apil, dagan. Uban ka yung sisi? Lain man lawas. Ah. Ay, hindi kita yung oh, kay gisipon pa man og iubo. Masip mo, kuhan dito mo tubagin. Lain man lawas. Wala na yung maayo na ikis. Sa taligo. Oh. Uban na po. Kuyog ka? Kuyog yung sisi? Palit na po ka-ice cream nito. Ay, dili. Ipatungab na siya Pepsi kini ko ayo sa painom kay. Nandito Ayo ko na to presyo kay ko sa police niyo ko presyo. Nakuyog ko ma. May po si Casey ba no? Pagpuyo kay makon si lolo. Oh. Pagpiyo. Ah, hindi po may sialin dito. Kaya naapoy lahang ban dito. Eh, Live ban, gikas Davao. Isa sir. Gikas sa Landani Kano. Dili ka mag-sisi. sige na. Hindi pa po especially sa mga lalaki. Kaya tapangan ko.
Glory to God. Hallelujah. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Amen? Magagalipan na niya sa Ginoo Igsoon. Hallelujah. Praise. Akong ibalik niya kanimo kung ang tanan Panginoon. Amen o amen. Palakpakan natin ang mga Diyos. Salamat sa inyo. Amen. Okay. What will be the next? Offering. Maghimo tao, di man kumplito ang atong kalimbawang sa itong offering. Yung dugo ni Abraham, kauban niya si Isaac, yang iingat ang iyang mga kauban sa kalisabuki sa Moria kay Musik na kami. Iyang i-offering si Isaac. Dinumdum mo niya itong mga wise men sa Matthew. Pagkakita nila sa bituon, na mga ilhanan na dito na tao ang manluluwas, diadto ang mga wise men.
Sibal. Oh, napay daghang ice cream. Napay tulog ka kahon tuwa sa luyo wa pa mabrihi. Wala daw sulod. Okay, hinay-hinay na tayo kuhag sinig. Ako na hinay-hinay ang sinig. Okay, mga pamatanon. Okay, ato na ipagsunod sa karton. Ipuso na nato ni ang mga bangko ato na isapaw. Di apay lang sunis na yun. Ransani. Tagay sa ilin. Pagdalagpan. Suglanan doon sunis. Pagdalagpan. Okay, ako nang isapaw-sapaw mga bangko. At sa Mindanao, sa sulod ang mundo, kaya ko lang sino ko ngayon, sa palayon, kahit sa ina mo. Wawawi! Wawawi! Sinungiuli! Sayin ito, ikakase! Wawawi! Sinungiuli! Sayo ako Wawawi! Sinungiuli! They say na to, ikakase! Wawawi! Ang wawi! Kasi siya umuwi! Wawi! Sa wawi! Wawawi! Wawawi! Wawawi. Last. Sir. Mataas sa sulod ang mundo, kahit sa mundo, bigay siya ang malansa.
Asas, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ina. Ay, ay, dito na Loy. Loy. Loy, dito na Loy. Dito na Loy. Lin. Asas mo yung may Lin. Lin, ang Lin. Nakapalihawin bata, Lin. Ay, magbuwan lang siya mo. Nakapalihawin sa bata. Butang mo na itong stroller. Manila. Mila. Ang dura, wapan. Mungitan na, mungitan na. Wawawi lang, Nay! Wawawi. Wow! At sa Mindanao, sa Sundang Mundo, Makakasama nyo, magbibigay saya sa bawat isa at maghahatid ng kakaibang gaya. Kalubong na babayan at kapamilya sa bawat sulok ng Sa tulogin. Si Anli, ma. Hoy! Di, kami tadi, unya na dulugi. Kau sedang. Hey, bye-bye. Action, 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 action. Kanta ko ba ko? Sa'yo, kiss. Asa gwapo? Tadi, ah! Sama na? Gwapo dili? Imo anak dili? Daw ba? Ayaw kang ati Kuya Kyle ni. Kuya Kyle? Suon na Kyle. Ayaw ba? Kuya Kyle. Kuya Kyle. Kuya. Mango ba ni mo kiss? Makati mo na sa mga. Ano masigo ko sa Kuya Kyle? Kyle. Hoy! Mapapilit sa stela.
na sa bagong house. Napisilit yan ko. Pa, ayaw pa ni Makay.